pangarapotan mati so. Jadi, memang ako sa tagdaktan isa di bulan so. Oleh dapat ni sipang di David agad. Asay mo to jomon now na bebe. Karole masa kita ba itu jauh dari hawa. Jomon to sini. Ama, tunggu aku jangan. Lupa-lupa salmon nama Tuhan. Ito, di ba kasasabihin? Amang, kung sa tayo na lakon na to, amang. Dahil ko, ito guwamo na ito guwamo. Ito, kulot ang naman ito. Amang, ito kulot ang. Amang, hindi maula pa eh. Amang. Jili. Hindi ko nga to. Pero mo, ito nga tayo. Dahil, may salpuma, Roma be, akah na siyang pangarapotanan. Siyempre, mati diba, kapong silego, amang wadi, ulang wadi, naman to. Ape, Roma ko, nga martayo siya pito. Ikatas ko nila, so, tiro, ina. Pare di may tato. Pare di alam si Julo ka. Nongala. Dia paicanan na abang. Wah, talaga na ko kawo na ipaicanan na. Ula ko kawo. Ula ko. Nawa. Sabi, paicanan na tutong na nga. Berkait ko ako bula. Ay, nari po na biyang mo natin. Jalo. Si Mas Mayle. Kaya na magbalong sa peso ng mga hilo. Hirap man itong nabako ng mga tayo ni. Pag wala mate, awak. Mawalo ka sa natuan. Mawalo ka ito. Siya tama. Mula ba? Hilo. Diyan nga. Namulay sepi-sepi betong. Sedi-sedi rohana. Pero mo siya. Diyan ba na ba ko? Para pang iwek ko julog na tama. Ibay magtalako mo siya. Ibay magtalako niya. Ay, sir, painot ko na, sir. Ibay magtalako niya eh. Nakulak ko niya. Nakulak ko niya. Nakulak ko niya. Nakulak pasa. Ginawa niyo ay kaya niya akin dyan magkanay na. Ay basa. Ay mo ba petangis parlawaki na ama. Kaso ang muna kinasira kayo na ikaw. Sino nga kumulong kaya? Sarili, so may kalitapay. May kalmadahan nga matutsin ni Jormon. Kaya mo ito Jormon yung kalawa. Nis ko nga dyan. Ipatsik-patsik, iripulang lain, no? Ano yung binahin? Ang makibayon na mabayarin na ramis na ako. Ay, mo lo malalo, aro ka na buwan. Isik kayo maratan. Kids mo dok mo. Ikaw maliw, akay na. Ikaw, ulit ko nang isulo. Generino. Kaya nangyari na ba? Mula itong ako pinagdal na dalo, may mangyari do. Mula 10 taon, sila ka lang. Sila ka tiriya, no? Sila ka menismatic at mula ako kamuti. At ay malaba, manikong ang awan na ilalakani. Ulit na, lalodi. Wala